Okay guys, so sa video na ito ang gagawin natin ay i-review natin itong Kingdom Quest. And ang Kingdom Quest nga guys ay sa Avax Network or sa Avalanche Blockchain. And kung makikita nyo dito guys, ang Avalanche Blockchain ay pwede dito sa MetaMask. So ito yung Avalanche C-Chain naman dito sa MetaMask ko. So ito yung network nila guys. Hindi siya katulad ng Solana or Tron na may separate na wallet. Let's go! Pag bago pa lang kayo sa channel, huwag niyong kalimutan na i-click yung subscribe button and palike na din ng video and mag-notify kayo para pag may bago tayong NFT game, may bago tayong review, manonotify kayo And I kaagad. wish you the best of everything. So bakit ko nga ba fini-feature itong Kingdom Quest ngayon? Kasi kung makikita nyo dito guys, 1 day, 11 hours and 30 minutes whitelisting na ng Kingdom Quest sa Discord nila. So sa mga hindi pa nakaka-join dun sa Discord ng Kingdom Quest, i-click nyo lang itong icon na to para pumunta kayo dun sa Discord nila. Or ilalagay ko na din yung Discord nila sa description. And itong Kingdom Quest nga guys ay isang MMORPG na play to earn game. So ito yung mga characters nila. And sa tingin ko itong mga character na to, common pa lang itong mga to. Kasi may nakita akong mas magagandang itsura ng characters, yung may mga aura na. So yun siguro yung matataas ang rarity. So ito yung website nila, makikita natin dito. Yung token nila, so KGC ang token and meron siyang 10 billion na total supply. At yung pinakamahalaga na chinecheck natin dito guys, yung cliff ng mga tokens nung mga nakakuha sa private sale, sa seed sale, yung mga advisor tsaka yung team. So makikita naman natin dito na malaki yung token na ibibigay nila sa teams. So that's 2 billion na token para sa team. Pero yung maganda dito, cliff siya in 12 months. Tapos quarterly vesting siya in 30 months. So ibig sabihin after 12 months bago ma-unlock yung token nila, tapos quarterly vesting pa in 30 months. So after 1 year dun pa lang sila makakatanggap ng token nila. And yung next na token is quarterly vesting na for 30 months. So, ganun yun. So, maganda yung vesting period nila guys para sa atin. Advisor naman is 1.5%. So, maliit lang yan. 150 million. And same din dun sa cliff ng team which is 12 months. And quarterly vesting in 30 months. Seed sale naman nila 420 million. 5% sa TGE. Cliff siya ng 3 months and quarterly vesting in 15 months. And sa private sale naman, so that's 10.8%. 7.5% yung matatanggap sa TGE. Cliff siya for 3 months and quarterly vesting in 12 months. Yung public sale naman, 1.2% lang yan. So maliit lang yan na part ng token. 20% sa TGE. Cliff siya ng 1 month and linear vesting in 5 months. So parang nakikita ko dito guys yung token ng Luna Rush kasi parang ganun din. Cliff din siya for 12 months. Tapos kung i-check nyo naman dun sa token sniffer tapos BSC scan yung token ng Luna Rush, wala siyang red flag guys. So yun yung malinis na nakita kong token. Parang token ng CryptoMines din yung una. And meron din silang partnership dito na Cliff for 3 months, 4.3% lang yan. Ecosystem is 13%, cliff siya ng 9 months, and quarterly vest in 63 months. So yung P2E nila guys, kung saan makakaani tayo ng token is 24.5%. That's 2 billion and 450 million token or 2.4 billion token. So yun yung tokenomics nila. Para sa akin okay naman yung tokenomics nila since meron silang 10 billion na total supply. So medyo matagal-tagal maubos to guys. And meron nga silang game dito na tatlo para dun sa isang token na yun. Kaya sobrang dami ng supply. Kasi tatlong game yung gagamitan nila dun sa token nila na yun. So may Forgotten World, may The Vast of Claudia, and Defense of the Adventurer. So yan yung tatlong game nila. So ito naman yung gameplay nila. Solving puzzle, may turn-based RPG, and relax and earn. Ito yung casual gaming nila. So, yan yung Kingdom Quest. Kaya naman ako naging interested dito. And yun nga, nag-invest ako sa private sale. So, hindi ako binayaran dito guys. Investor tayo sa private sale. So, i-check naman natin yung roadmap nila. Makikita natin dito na andito na tayo sa Q1. So, yan, yung IDO nila. Tapos, i-release na din daw nila dito sa Q1 yung Kingdom Quest, the beginning. Tapos, yung marketplace.
play to earn. So yan yung mga i-release nila ngayong Q1, so hindi ko muna i-discuss lahat ng nandyan sa roadmap kasi i-discuss ko din yan pag nag-update tayo dito. And ito yung CEO nila, makikita natin dito na 3 years experience in IT industry, 4 years experience in game industry as a game designer. So parang mga bata pa itong team nila, and yung blockchain leader nila is 3 years experience, 2 years of blockchain research, CPO. So, makikita naman natin dito guys na fully doxed itong team nila. So, i-check natin yung advisor. Yan, nandito. Pag i-click nyo yun, mapupunta kayo sa LinkedIn nila. Sa mga gustong mag-research pa ng information about sa mga advisors and yung team, i-click nyo lang to guys. Mapupunta kayo dun sa LinkedIn nila. So, check na natin yung partners. Makikita natin dito yung Ice-T Labs, Sota Tech, GameFi, Unicorn, AV Star Capital, Shima Capital, Dreamboat Capital. So makikita natin dito guys na magaganda yung partner nila kasi lagi akong pumapasok dun sa pinapasukan nitong GameFi, itong Ice-T Labs, and itong Shima Capital. So gusto ko yung mga ini-investan nila na game. Kaya kadalasan ng mga ginagawan natin ng video and ini-feature natin dito sa channel guys, meron tong mga to, GameFi, Ice-T Labs, tsaka Shima Capital. Nusundan natin yung mga yapak nila. Tapos ito naman yung pitch deck nitong Kingdom Quest. So ito daw yung current game market, may mga data sila dito. So talagang pinag-aralan nila kung ano yung game na mas madaming tatangkilik na tao. Kaya naman napili nila yung casual game guys. So why casual genre daw? Easy to play, high retention. So 31% daw yung retention nila ng first day, and sa 7-day retention naman is 8%. Yan yung casual games. Ito yung vision nila. Hindi na natin babasahin yung mga yan. Ito ang gusto kong makita guys, yung gameplay niya. So ganito pala yung gameplay niya. Para siyang yung old school na RPG. Kasi kung makikita niyo dyan, may maaapakan kayong kalaban, and then yun, makikipaglaban na siya dito. Ganun yung old school na mga RPG. So both Android and iOS daw itong game na to. And syempre pwede din siya sa browser. So ito naman yung mga body parts ng heroes natin. So heroes yung tawag dun sa mga NFTs. So may head, arms, right weapon, left weapon, tapos body. So ito yung mga classes. Meron tayong assassin na character, may mage, and may warrior. Rarity naman, ito yung sinasabi ko sa inyo guys na yung may aura na nakita ko kanina. So meron yung common, may rare, epic, tapos legendary. So sobrang ganda na yung legendary na hero natin dito. And kaya naman ako nag-invest sa private sale guys, kasi gusto kong laruin talaga itong Kingdom Quest na to dahil nga dito sa nakikita natin dito, and mahilig nga ako sa old school na RPG game. So turn-based yan. So meron tayo ditong campaign battles, expedition, arena battles, arena ranking, quest, battle pass, and tournament. So dun tayo magpe-play to earn. So madaming ways to earn pala dito kasi RPG nga siya, kaya ganyan yung ways to earn niya. Since isa lang yung token nito, yung KGC token lang. So ibig sabihin hindi na natin kailangan mamroblema dun sa utility token or governance token kasi isa na lang yung token nito. Medyo magulo kasi guys kapag dalawa yung token. So yan yung information about dun sa play to earn natin, kung paano tayo makakapag-earn dito sa Kingdom Quest. Ilalagay ko ito dyan sa description box para kung gusto nyong i-check. Isang click lang mapupunta na kayo dito. So ito yung Kingdom Universe, yung sinabi natin kanina, Forgotten Waterworld, The Vast of Clodia, and Defense of the Adventurers. Yung tatlong game nila yan. Ito naman yung Forgotten Waterworld guys. So kung i-check nyo to, sobrang appealing talaga yung itsura nung game. Nakikita ko dito na may parang garden, so para tayong nagpa-Farmville. Ito yung second game nila, yung Forgotten Waterworld. And next game is The Vast of Clodia. Wala siyang screenshot, and Defense of Adventure. So wala ding screenshot yung game na yun. Mas maganda sana kung may picture para makita natin. Ito naman yung target audience. So hindi na natin yan papakialaman. And yun nga, yung blockchain na gamit nila dito is AVAX or Avalanche na blockchain yung pinakita ko kanina. Ito yung competitive landscape nila. So, kinompare lang nila dito yung Axie Infinity tsaka yung My Neighbor Alice. Kasi yun yung parang similar na game. Parang itong Kingdom Quest. So, yun yung mga competitors. Tapos, kung makikita natin dito guys, yung free initial cost niya is yes. So, ibig sabihin, free to play ito. Parang yung My Neighbor Alice. Tapos, yung may rental marketplace din to. Unlike Axie Infinity tsaka My Neighbor Alice. So, yun yung wala yung dalawa. Available in mobile device. Yes, ito sa Kingdom Quest. Axie Infinity, yes din syempre.
Yung My Neighbor Alice is for PC lang, kaya naka-no yan. Safe gaming ito kasi RPG turn-based farm, tower defense puzzle. Safe gaming ito kasi RPG turn-based siya, farming, tower defense, tapos may puzzle pa. So madami tayong pwedeng gawin dito. Hindi siya boring na game para sa akin. So yan yung Kingdom Quest guys, and based sa review natin, masasabi ko na itong Kingdom Quest ay safe na investment and hindi siya high risk na investment. So mas okay na ganitong game guys yung tangkilikin natin, hindi yung mga palo-palo games. So yun lang guys, pag bago lang kayo sa channel, huwag niyong kalimutang i-click yung subscribe button, click nyo na din yung notification bell, set nyo yan sa all para every time na meron tayong bagong upload, bagong potential token, tsaka mga upcoming na NFT game, notify kayo. Yun lang guys, maraming salamat, bye bye. Disclaimer. This content is for education and entertainment purposes only. Galaran TV does not provide investment advice. The information is being presented without consideration of the investment objectives, risk tolerance, or financial circumstances of any specific investor and might not be suitable for all investors. Past performance is not indicative of future results. All investing involves risk, including the possible loss of principal. Some videos have benefactors. Always do your own research. Never invest more than you are willing to lose.